guys, so I'm here to give review about this Innisfree JEJU Volcanic Pore Cleansing Foam. So, ito, nabili ko naman to sa Society 8 sa, sa Fisher Mall sa Malabon. Kasi malapit dun yung school ko sa Fisher Mall. So, kapag minsan gumagala ako doon. So, ayun, nakita ko to doon. Tapos kasi, nabasa ko ang daming magagandang verdict or review dito. So, today guys, I'm wearing no makeup. Totoo, wala talagang makeup. Lighting lang yun. Para mag-enhance naman. Para hindi magmukhang madilim. So, ayun. Ayan. So, nakalagay dito, Innisfree JEJU Volcanic Pore Cleansing Foam. This foam, pore layering foam formulated with JEJU Volcanic Plasters, help remove all and cleanse the pores. So, eto naman, talagang nakakapag-smooth siya ng mukha. Pinagsasabay ko yung St. Ives, tsaka to. After nung St. Ives, so puproceed ako dito para maging smooth yung pores, yung mukha ko. Like, yan, and combination nitong dalawa. So, okay. So, eto, tsaka yung St. Ives yung kanina, nighttime skincare routine ko rin yan. So, yung St. Ives nga lang, minsan lang. So, I'm here to give my, ito, proceed nga tayo sa review. I'm here to give this some review. So, maganda to, at somehow, affordable siya, at somehow, hindi siya affordable. Depende sa store na bibilal mo. So, ito, pinabili ko to kay mama nung Christmas, kasi sa Fisher Mall kami na Christmas shopping. So, ang cost nito ay, may price pa ng Society 8, pero na baboy. So, ang price nito, 350. Yun. So, pinabili ko kasi last stock na to doon. Edi, ayun. Pinabili ko na. So, ang ganda talaga dito, nakakapag-smooth ng pores. Yung mga clogged pores mo, biglang parang hindi siya nag-shrink ng pores. Parang biglang nagko-close. Yung tighten. Ayun, tighten your pores. Tsaka, sa ilong din kasi, mostly sa ilong ko siya ina-apply kasi masyado nag-oil yung ilong ko. Pero ang skin type ko kasi, ito, for all around skin types. Kaya, affordable din to at mura rin to at kasi hindi lang naman sa isang skin type. Kunyari, hindi lang sa pang sensitive, ganun, all around naman siya. So, ayun, hindi yung nagka-breakout dito, tsaka super calming ito sa mukha kahit hindi malamig. So suitable talaga siyang gamitin any season, any weather, pwede mo siyang gamitin. Mostly, kapag pumapasok din ako sa school, nagamit ko to. Kaso ito, matipid din siya gamitin. Kasi kahit size lang, pwede mo nang ma-cover up yung whole face mo. So, kaya di pa rin siya ubos ngayon. Meron pa rin siya, siguro 1/4 na lang. Siguro kasi matagal ko na rin naman ito nabili. December pa. So, naman na ngayon? April yan, diba? So, yun. Matipid talaga gumamit ng skincare. Kasi, alam nyo guys, hindi naman dapat yung maraming kayo maglagay sa mukha. Like, yan. Hindi dapat marami. Dapat konti lang. Kasi, pwede naman siyang maano ng water. Yung water nagpapadami para ma-cover up yung face nyo. So ito, halo-halo itong my review. Halo-halo na siya. So, I'm giving my tips about on how you apply your skincare. So, let's begin. So, hello guys. So, ito, mag-give ako ng skincare tips ko. So, number 1, huwag yung i-double cleanse yung mukha nyo every morning kasi kayo ng
mostly kasi nag-a-appear yung alikabok pag umaga. Dapat pag gabi, pag bago kayo matulog. So, second, wag yung ramihan maglagay ng ganito or any skincare product kasi that will makakapag-harsh yun sa skin nyo. So, third, double cleanse your face kapag gabi kasi syempre matutulog ka na. Ayun. So, ang kine-cleanse ko kasi yung mukha ko, naghihilamos ako nito pag gabi. Ayan, para ma-achieve ko yung ganito, yung glow, ito kasi, wala talagang makeup. So, ayan naman. Kaso kasi nabe-blurred siya pag lumalapit. So, next bag naman yung ibang skincare review because, yan. So, next time na review. Bye-bye guys. Thank you for watching.